Closed doors, I'm a fool for your love. I'm going to show you on how I wear and remove my contact lens real quick. So, please keep on watching. Ito na siya. Dito na siya sa solution. So, kunin mo lang siyang ganyan. So, yung right muna tayo. Technique ko, nilalagay ko muna siyang ganyan aking daliri. So, index finger. Ayan. Masyado na siyang basa. Ayan. Lagi na siyang ganyan. Technique ko kasi ganyan. Tapos nakafocus lang ako sa mirror. Dun sa ako siya ilalagay. Hindi ako mag-blink-blink. O, diba? Ang bilis. So, yan yung right eye. Naman tayo sa left. This lang daw, promise. 1 to 2 minutes pag sanay ka na. Ito naman sa left. So, ganyan. Tapos lalagay mo lang siyang ano. Tingin lang ako sa mirror, ha? O, diba? So, ito naman. Ayun, nalagay ko na siya. Hindi lang siya masyadong halata kasi mas dark yung contact lens kaysa sa color ng eyes ko. So, nalagay na natin yung contact lens and siya, nakikita niyo ba? Sorry sa eye bags ko. So, pag i-remove ko siya, ganyan lang. Open ko lang siya. Tapos, touch ko. Then, titingin ako sa kabilang side. Magbukutin ko. Ayan na siya. Ganun lang. Bilis, diba? Sabi ko sa inyo, mas mabilis lang ito sa pag-move on niya. Char. Then, sa kabila, ganyan lang din. Tingin ko sa opposite side. Then, dukutin na. Ayan na. I-move ko na siya. So, ayun. Make sure always na malinis yung kamay nyo. Bago kayo mag-start. Maglagay ng contact lens o bago nyo i-touch nyo. Mukha ninyo. And, make sure na in-advise na optometrist or ng opta na pwede kayo mag-wear ng contact lens, okay? Kasi sa case ko, hindi ako pwedeng everyday mag-wear ng contact lens kasi may astigmatism ako. So, ayun. Yung grade ng contact lens ko is parang medyo lower ng konti or basta na closer doon sa grado ng mata ko kasi may astigmatism ako. Tsaka yung sa case ko kasi iba yung horizontal sa vertical grade ng mata ko. So, yun. Hindi talaga advisable na everyday mag-wear ng contact lens. So, kailangan ko pa din mag-eyeglasses everyday. So, yung contact lens is for may occasion lang or pag yung hindi naman kailangan pang tagalan gamitin yung mata ko. So, ayun guys. So, for ganun lang. Ang bilis, diba? Ganun lang kadali. Dati, hirap ako mag-wear ng contact lens. So, kung nagustuhan nyo ng video na to, kindly give it a thumbs up. And please subscribe to my YouTube channel for more videos. See you!